It's the first day of Eid. Good, ang liwanag. Since first day ng Eid, grocery muna kami kasi marami kaming kailangang bilhin. Ayan o. Let's go. Ay, wala pala akong mask. Hindi pala naka-record. Traffic. Ang ganda ng fireworks na ito. Okay. What are we doing, Mommy? We're waiting for Alice and the Wonderland. Si Alice ay naka-dress. Doon pa lang pala. Ayan na, gabi na. Anong oras na, Ethan? 10:49. It's 10:49 and pauwi pa lang. Galing sa mall. It's day 2 of the Eid holiday. Ba't ba ako nag-English? Punta kami sa Carafa. bibili ng Carafa. nag-rhyme sila. Pupunta kami sa Carafa. Bibili ng kunafa. It's merienda time. Tumalong ligament gear. Anong tawag dito, Ethan? Anong tawag dyan? Carafa or AlRawnaqTrading. I'll choose. What taste? Masarap. Yes. Anong lasa? Tasty. Plus tea. Gimazan. Ethan, saan tayo pupunta? Sa Qatar. Saan? Para sa fireworks. Manood ng fireworks. On ka na, tara na. Kasi Eid. Pero magme-metro kami. Right? So we're going to the metro station. Pakita mo na. Metro. Ayun yung desierto. Ayun na po. Harvey. Yeah. Top-up card. Okay. Hi. What's that? Oh, dinosaur! Anong klaseng dinosaur yan, Ethan? What are you eating? Anong pangalan yan? Acai berry. Berry balls. Berry balls.
nagkakasiksipak ka, no? Ha? May abs ka, no? May abs na sila din. First time. Nandito kami sa... Anong banda na to, eh? Ma'am. Bin Mahmud. Nandito na sa bahay. May batang gutom. Pa kami nagdi-dinner. Alas 12 na. Kumusta naman? Hello, hello. Ay, wala yung baso. Malis na yung mga kasama ko. Day 3 na. Day 3 ng holiday. Punta tayo sa DFC. Nandito kami sa mall. Kasi, anong ginagawin natin dito sa mall? Bibili ng Lego pero wala mo na Minecraft sa iPad. Ano? Ano na? Huwag mo na ng Minecraft sa iPad. Yeah. What? Daddy? Wow, excited yarn. What else aside from yellow? Uy, nagagawa mo dyan. Uy. Ang daming uno, no? Nabili na yung gusto niya. Nakuha na yung gusto niya, my friend. Anong kakainin mo? Ano yung kakainin mo? Sabihin mo nga. Ano yung kakainin mo? Ice cream and chicken and cake and shawarma, but chicken hot. Of course, you. Let's so first pray and pray. Yeah, you pray. Oh, ang init. See this? Warped trees and the lava waterfall and flames. What's this? Explosion. That's a TNT block. What else did you buy? And some Lego bricks. Maybe Lego brick walls. And these are nether rocks. Okay. Afghan nga, napansin ko. Tara doon. McDonald's. So, punta kami sa aking happy place. Ito, magmumawala And you will yan. find out what is it. Ito, where did you get this one? Yan ang aking happy place. Okay, happy place na nila yan. Happy place, happy beat. Talaga, black. Wow, lots of pen. Okay, so ayan siya, hindi siya makapamili. Nalula siya sa dami ng pens.
How are you, Ethan? Good. Huh? You're like bonging there? Binibenta ba yung batang yan? Magkano yan? Not For sale though. Not for sale. Same. Yes, already checked. Last. Gabi na. Uwi na. Oh, ayun na. Oh, yung sinasabi ko sa'yo, nasingit na. So, ano na. Puro red yan ah. Bakit puro red yan? The piglin is on fire. Yung buboy niya. Buuin mo lahat yan ah. Wala kang libro. Umupo ah. Huwag lumuhod. What is this? What are these two? Sana all.